Job, Kabanata 41. Mahuhuli mo ba ang Leviathan sa pamamagitan ng pamingwit? Maitatali mo ba ang dila nito sa pamamagitan ng lubid? Matatalian mo kaya ng lubid ang ilong nito? Tatagusan kaya ng kaawit ang mga panga nito? Siya kaya ay lumapit at lumuhod sa harap mo, magsalita ng malumanay at magmakaawa sa iyo. Siya kaya'y makiusap, at ikaw ay pangakuan na sa habang buhay ikaw ay paglingkuran. Siya kaya'y parang ibong tatalian at lalaruin upang mga babaeng lingkod mo ay aliwin. Tawaran kaya siya ng mga mamimili? Paghatian kaya siya upang maipagbili? Tablan kaya ang makapal niyang balat? Sa ulo kaya niya'y tumagos ang matulis na sibat? Hawakan mo siya kahit na minsan lang. Hindi mo na uulitin dahil sa inyong paglalaban. Ang sinumang sa kanya'y makakakita, sa lupa'y mabubuwal, nawawala ng pag-asa. Kapag siya'y ginambala, ubod siya ng bagsik. Sa kanyang harapay, walang nangangahas lumapit. Sinong lulusob sa kanya at hindi mamamatay? Walang makakagawa nito sa buong sanlibutan. Ang kanyang mga binti ay malaki at matatag, at walang kaparis ang taglay nitong lakas. Sino ang makakapag-alis sa panlabas niyang kasuotan? May sandata na bang nakatusok sa balat niyang makapal? Sa bibig niya'y sino kaya ang maaaring magbuka? Nakakatakot na mga ngipin nakahanay sa bunganga niya. Maraming kalasag nakahanay sa kanyang likod, sintigas ng bato at nakalagay ng maayos. Basinsin ang pagkaayos, ito'y dikit-dikit. Walang pagitan, ni hangin ay di makasingit. Kung siya ay bumahin, ang ilong ay nag-aapoy. Mata niya'y mapula, parang araw sa dapit hapon. Mula sa bibig niya'y may apoy na lumalabas, mga baga ng apoy, ang tuoy sumisiklab. Sa ilong niya'y nanggagaling ang makapal na usok, parang usok na nagmumula sa kumukulong palayok at damong sinusunog. Hininga niya'y nagbabaga, sa init ay nag-aalab, naglalagablab na apoy, sa bibig niya'y nagbubuhat. Ang kanyang leeg na may puno ng kalakasan. Sino mang makakita sa kanya'y kinikilabutan. Walang mahinang bahagi sa kanyang balat, tulad ng bakal, matigas at makunat. Ang tigas ng kanyang puso, bato ang katulad, gaya ng batong gilingan sa tibay at tatag. Kapag siya ay tumayo, masisindak rin ng pinakamalakas. Wala silang magawa at sa takot ay tumatakas. Pagkat siya'y di tatablan, kahit na ng tabak, maging ng palaso, ng punyal o ng sibat. Sa kanya ang bakal ay parang dayaming marupok. Ang katulad nitong tanso ay kahoy na nabubulok. Sa palasoy, hindi siya maaaring mapatakbo. Sa kanya'y parang dayami ang tirador at ang bato. Kahoy na panghampas, sa kanya'y para lamang patpat. Tumatawa lamang siya kapag siya'y sinisibat. Kaliskis ng kanyang tiyan ay napakatalas, at sa putik na daanan nag-iiwan ng mga bakas. Kaya niyang pakuluin ng malalim na tubig. Hinahalo niya ang dagat
na parang palayok ng langis. Ang kanyang madaan ay kumikislap sa liwanag. Ang akala mo sa tubig, puting buhok ang katulad. Dito sa daigdig ay wala siyang katulad, pagkat siya'y walang takot, hindi nasisindak. Sa lahat ng mga hayop ay mababa ang tingin niya, at sa kanilang lahat ang naghahari ay siya.